So, hello guys, welcome back to our channel. And nandito po kami ngayon sa nagsimpaanan, Paklatan, La Union. Dito dati, nakatira si Thailyn. And gagawa lang kami ng mga kung ano-ano dito. Kagaya nito. So, mag-replant kami ng Philodendron Temptation. Anong gagawin mo? Ano yan? Beach garden. Isang pon lang to. Isang paso lang. Philodendron Temptation. No, walang soil to. May soil sa loob. So parang water propagation lang siya. Nabubuhay naman siya ng ganyan, di ba? So ito mga pebbles lang tapos water. So since nakatanim lang siya sa pebbles, so dinadagdagan lang yung water every now and then. Ang galing naman na magtanim ng alto. Sabi ni Auntie, hindi ka man lang makahawak ng lupa noon. Ngayon. Ayan. Ikaw na ang kusang nagtatanim. Oh, di ba? Di maganda, di ang ganda. Ayan. Gawin din natin dun sa iba. Kapag ganito namang kalash, mapapansin mo pa ba kung saan mo kinukaya? Manila pa, di ba? Ha? Bakit? Di mo pinaalam? Okay na yan. Tinanong ni Auntie, saan mo kinukaya? Panood na lang niya. Ito, ang ganda din nito. Meron din tayo doon mga halaman. Ito tanim pa to ni Auntie ni Thailyn, galing Auntie Lydia. Syngonium. Tapos meron tong mga halaman na to dito sa gilid na ang tabi ng mga column ng bahay. Ayan. Medyo tumitila naman na yung ulan or humila na yung ulan. Ayan, may milendres doon na kulay pink. Ayan, santan. Maski sa harap ng bahay, meron din mga halaman, santan. So, medyo magulo lang ngayon kasi nga dito sa area nila is bahain. So, inaabot ng hanggang dibdib o kaya minsan hanggang tao na yung baha dito. Kaya most of the houses dito is elevated na. So ito yung iba sa mga halaman pa dito. Hindi ko maisa-isa yung pangalan. Paki-identify na lang sa ating comment section. Ito may ganito halaman. So may rose pa, mga aloe vera. Yan. So about aloe vera, isa ito sa mga magandang gawing growth hormone pag nagpapatubo tayo ng mga halaman.
May naligaw na sansevieria or snake plant. So may mga ferns din tayo dito. So yung mga halaman ni Auntie is Auntie Lydia dati is mostly papuno na siya. So may mga photos din tayo dito. Yan. Ito mga spider plants, fortune plant. Yan. Photos. Sobrang dami na Philodendron temptation. Yan. So super lush pa nila. Kung mga halaman na to, identify na lang sa comment section. Ayan. So meron din dito mga Philodendron temptation. Mga tea plants. Personally, hindi kami nakapag-meet nung auntie ni Thailyn na nag-alaga sa kanya. Pero looking at this garden, sobrang hilig na Auntie Lydia mag-alaga ng mga halaman. So yan. Ito. Yan. May puno din ng avocado dyan. Yan. Ang ganda ng bulaklak. So sabi nga nila, there are 3 things you could keep in this world. Write a book, kasi nga kahit wala ka na dito sa mundo, meron pa ring nagbabasa ng libro mo. Second is have a child. Wala ka man na dito sa mundo, is meron ka namang anak na maiiwan. And the third one is plant a tree. Wala ka man na dito sa mundo, pero nandito pa rin na buhay pa rin yung mga tanim mo. That's something na nagkikip pa rin nung memories ni Auntie Lydia dito sa kanilang bahay. And before we end up our video, don't forget, wag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe dito sa aming YouTube channel. And to all PlantTubers, Philippines members na din, wag niyong kakalimutan to like, comment, share, and subscribe to their channels. And this is again Mark of Thailyn'S Plant Yard, and we'll see you on the next video. Bye bye.